Yummy! Ito na ang ating cheesy corned beef pie. Ayun, kita mo yung cheese. Haba. Kung sawa ka na sa homemade tuna pie, try mo yung cheesy corned beef pie. Gusto naman siya ng mister ko. 'Di ba? Hap. May bago ko na namang magagawa sa lata mo, sis. Itong recipe na to, highly recommended, tsaka madaling gawin. Sa isang itlog, 5 tinapay na yung magagawa mo. Tapos yung corned beef na maliit, may natira pa sa akin. So, pwede mo pang ilagay sa ref, gamitin mo ulit bukas, pang merienda sa pamilya, since lahat tayo nasa loob lang ng bahay, 'di ba? So, kung nagustuhan mo yung video, give it a thumbs up. And don't forget to subscribe and comment down kung masarap rin yung pagkakagawa nyo.